guys! Welcome back to my channel. I hope everyone is safe. Since naka-quarantine period tayo ngayon, wala muna tayong travel content kasi bawal gumala, bawal lumabas. Diyan muna kayo sa mga bahay nyo. Sundin natin yung gusto ng gobyerno para wag tumagal tong quarantine period na to. So, habang nasa bahay kayo, share ko lang sa inyo kung paano gumawa ng Dalgona coffee. Kasi the best tong Dalgona coffee, lalo na kung iced coffee yung gagawin nyo. Best siya for summer. So, ang Dalgona coffee ay sumikat sa TikTok, Instagram, and YouTube. Basically, na-discover ito ng sikat na aktor na si Jong-woo nung nag-travel siya sa Macau. Pinangalanan niya ito ng Dalgona coffee dahil sa pagkakahawig ng kulay nito sa traditional Korean sponge candy. Ito nga pala yung mga kakailanganin natin para magawa natin yung Dalgona coffee. Reminder lang, para sa whipped cream na gagamitin natin, kailangan black coffee siya. 1:1 normally yung sukat nito, pero depende sa inyo kung ano yung lasa na gusto nyo ma-achieve. Ako kasi mataas yung tolerance ko sa mapait, so gusto ko sa kape ko is yung medyo mapait. Susunod natin yung asukal, then yung tubig na ilalagay natin kailangan mainit. So, pagkatapos nito, pwede na natin siyang halu-haluin. Then, i-mix nyo lang siya guys ng i-mix. Magbabago yung kulay niyan hanggang makita na natin yung kulay ng Dalgona coffee. Kailangan malapot siya kasi gagawin natin siyang whipped cream eh. Ipang-toppings natin siya dun sa iced coffee na gagawin natin. Nakakangalay lang talaga siya, so kailangan lang talaga ng patient para ma-achieve natin yung whipped cream na gusto nating gawin. Much better nga pala guys, if may electric mixer kayo, mas maganda yun yung gamitin nyo. Kasi mas maganda kasi kung yung texture na magawa natin is fluffy siya. Hindi namin masyado na-achieve yung pagiging fluffy niya, pero lumapot siya. Okay na to sa amin kasi sobrang talaga nakakapagod mag-mix ng mag-mix. Nilagay ko nga pala sa plastic yung whipped cream para mas madali siya sa akin na ma-set up siya dun sa coffee na ginawa ko. Meron akong 5 flavor na ginawa. Yun yung gatas. Pangalawa is gatas. Then pinaghalo, nilagyan ko siya ng coffee ko blanca. Then meron din akong Milo. Meron din pure coffee ko blanca lang. Meron ding Milo na may gatas na may coffee ko blanca. So nasa inyo guys, pwedeng kayong actually mag-invent ng sarili nyong flavor, depende sa panlasa nyo. Ako kasi gusto kong matikman lahat, kaya sinubukan ko talaga kung ano yung papasa sa panlasa ko. Well, for me, ang pumasa sa panlasa ko is yung Milo na merong coffee ko blanca at gatas. So, yung 3 flavor na yun na pinaghalo-halo ko, yun yung talagang pumasa sa panlasa ko. Then, sa mga pamangkin ko naman na gustuhan nila is yung Milo na may halong coffee ko blanca. Napakasarap niya guys. So, best talaga to for summer habang naka-quarantine tayo. I hope guys na nagustuhan nyo ang video na to. Please like and subscribe to my channel. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na vlog. Since naka-quarantine period tayo ngayon, mag-upload ako sa ng mga susunod na content regarding cooking or how to make dessert, yung mga simpleng dessert lang habang naka-quarantine tayo. Thank you guys for watching this vlog. Please stay at home. Alam ko nakakainip talaga sa loob ng bahay, pero just to make sure that we are safe, wag tayong lumabas kung hindi naman kinakailangan. Thank you again for watching. Have a great day. Bye!